Nagkaarwas ako, Donya. Kararating ko lang galing sa tindahan. Uy. Ayan. Ayusin ko lang yung tripod. Donya. Wala nasa sila palengke. Donya, mahilo ka dyan kasi taas ko lang to, taas ko lang. Taas ko lang yung tripod. Yan, okay na siguro yan. Hirap. Iba ako na nangalian. Kasi malapit kasi kami sa sa daan. Sobrang grabeng alikabok.
James. How are you, my friend? Thank you for thumbs, James, my friend. Hello, bro. Bro Mick, salamat, salamat. Kararating ko, nagkaruwas kasi ako. Hello, ading Reyna ng mga kambing, thank you very much. Katatapos ko lang nagkaruwas kasi, kararating ko galing sa tindahan. Salamat din ating ko ha. Thank you very much. Thank you very much, Reyna.
Nalobat. Hello, CB. Thank you very much ha, sister ha. Biglang nalobat.
Hello, thank you very much ha. Mga nakatambay din, thank you very much for your support. Thank you sa mga dumating. Pack up na ako ha. Pupunta uli sa ako magtitinda. Maraming salamat sa inyo ha.